Yung update natin dito sa Honda Guanzon Urdaneta. Ayan. So, ikot muna natin yung video. So, nandito tayo sa Guanzon Urdaneta, Pangasinan. Ayan. So, yung mga naghahanap po dyan, gusto maglabas ng bagong motor, Honda ang inyong napipili, napipisil ninyong bilhin. Eto. So, marami tayong mga units na available dito. ADB 160, yung iba pang mga model, Click 125, 160, CB 150X, yan. And, ang ating update sa inyo, Honda Winner X, ayan. O, diba? So, yun. So, mga naghahanap po ng Winner X. So, makikita nyo yung nandito sa gitna, yung pinaka-trending at pinaka-hinahanap na model ng Winner X. Meron po ditong available sa Guanzon, Urdaneta, Pangasinan. And, siyempre, may mga nagpa-reserve, nagpalista. Pero kung gusto nyo humabol, pwede nyo pong silang i-PM ngayon sa kanilang Facebook page, Honda Guanzon, Urdaneta, Pangasinan. Urdaneta, yung kanilang branch. So again, itong tatlong version ng ating Winner X 150 available na ngayon dito. So meron naman tayong mga stocks. So dumami ulit yung stocks nila at available na naman ulit para dito sa ating mga Honda Underbone na Winner X. So mag-comment lang po kayo kung kayo po ay malapit dito sa Pangasinan, Urdaneta at gusto niyo pong bumili nitong bagong model na to. Pwede nyo silang puntahan, malapit lang sila along MacArthur Highway, no? So malapit lang sila dun sa SM Urdaneta. And pag nakita nyo yung Home Ideas na store, katabi lang nila. So along the highway lang itong branch ng Honda Urdaneta Guanzon. Yan mga idol. Ito, kompleto tayo. Meron tayong standard version, Grand Prix Red, meron din tayong Pearl Arctic White. So, dalawang version ng standard meron sila dito. And dalawang version din ng ABS meron din sila dito. Itong metallic black and itong red. Yan. So, tatlong version yung ating available dito. So, again, mag-shoutout muna tayo sa mga nanonood sa atin. So, we have 60 viewers. Yun, meron po tayo ditong available na units. Ayan, pakita natin sa inyo, mas malapit. So, standard version, meron tayong red and white. Ang presyo nito, all-in na, kasama na yung insurance, yung LTO, 125,900 pesos. So, 125,900, kasama na yung 3 years LTO. Yan po yung babayaran nyo pag binili nyo ito ng cash payment. Ayan, so red color, Grand Prix Red and Pearl Arctic White. Meron sila dito. Available yan. So, I think dalawang units yung white, dalawa din yung red. So, meron kayong mga available dito. And here, yung ating Winner X Racing version. Yan. So, yung mga naghahanap po ng Winner X Racing version, eto, meron silang available dito. So, dito po, Honda Urdaneta, Guanzon, Pangasinan. Small bikes lang sila, wala silang big bikes. So wala silang big bikes dito. Ayan, sabi ni June Ganalonga, wala silang CBR, wala po sila ditong CBR. And ABS premium version, meron tayo ditong metallic black and red. So ito yung ating mga new color. Ayan mga idols. Ang presyo naman ito sa cash, kasama ng LTO, 131,900. 131,900 pesos. Ayan. Pili na po kayo. Dalawang kulay. Black and red color. Ayan, no? So, makita naman ninyo dito. Ayan. ABS, front ABS tayo. Sleeper clutch. Naka-keyless system na to. Good day. So, shoutout muna sa anak ni Pretty Pure PH, si Aliana. More power sa iyo. Thank you, idol. Ayan. Salamat kay Pretty Pure PH. So, comment lang kayo mga idols. And itong red color, meron din silang available units dito. So, dalawang unit din ata to.
and dalawa din tong black. So tigda dalawa. So may mga balak kayong bumili ngayon. Meron silang FB page. PM nyo lang po sila sa Honda Guanzon Urdaneta. Yan po yung kanilang page para sa kanilang store. Ayan. So yung mga nag-PPM sa atin na nagtatanong yung racing version, ayan, meron na naman po ulit stocks. So available na naman ulit yung ating racing version. Pwede na po kayong bumili niyan. Please like my video. Pakishare po sa mga kaibigan ninyo. Siyempre pa, nandito tayo sa Urdaneta, Pangasinan. So, Pangasinan area po tayo. Ang kaibahan po ng standard sa ABS, siyempre, ito, wala siyang ABS. Makita naman po ninyo sa front brake, wala nakasulat na ABS dyan. Ayan. Unless din sa ating ABS version, may nakalagay na ABS. Ayan. Ayan po. So, ABS, yan, may ABS. And another features ng ating ABS version versus sa standard. Ang standard po, naka-ordinary key lang siya. Hindi siya keyless. Meron pala siyang keyless pero wala pala siyang USB charger. Yon. So, wala siyang charger. Keyless pa rin pala ito. Sorry. Ayan. So, yung mga naghahanap po ng bagong Winner X, perfect tong ating live video ngayon para sa mga naghahanap. Gusto nyong bumili? Ayan, oh. Watching from Pampanga, yan. ABS Premium Bike, Premium Matte Metallic Back. Yan, si Idol Rob Garcia, shoutout sa'yo. So ito yung kursunada mo, yung black color, Premium Matte Metallic Black. Yan, ikutan natin para sa'yo. So yan, so mapapansin nyo itong ating Premium Matte Metallic Black, yung kanyang decals dito, brown. Yan. So matte color, matte finish. Yan. Sa atin namang ABS Racing, siyempre glossy paint finish to. So, ayan. So, hindi siya matte, glossy. And sa ating standard version, siyempre yan din po ay glossy paint finish. Ayan. Sabihin po natin ulit yung presyo, 125,900 pesos para sa ating standard version. And 133,900 sa ating ABS Racing. Included na yung LTO, and 131,900 para sa ating ABS Premium. Yes. Sabi ni Wickel Lupi, motorbike sales are falling globally this year. Going to be tough. Yes, of course. Alam nyo naman ang sitwasyon natin ngayong mga panahon na to. Marami pong nangyayari, maraming pwedeng mangyari. Pero dito sa atin sa Pilipinas, siyempre, importante itong mga ganitong klaseng motor dahil ginagamit natin yan pang-commute, pang service natin sa trabaho, pang service natin sa school, and pang-forma, ayan. Yan yung ating So again, Winner X Racing, available dito sa Guanzon Urdaneta, Pangasinan. Ang dami nilang units, kumpleto sila. Kumpleto ng Winner X, ABS, Premium, ABS Racing, and standard version, dalawang kulay. So, ikutan po natin to sa likod. Tingnan natin. Ayan, tingnan natin sa likuran. So, again, yung ating standard version, naka-keyless system na rin ito. Wala lamang siyang USB charger. So, mapapansin niyo yan, naka-keyless na yan. Ayan, keyless na. Wala lang siyang USB charger. And same din ang ating pinaka-instrument panel. Yan din po ay naka-fully digital na rin. Ayan. So, disc brake sa likuran, Nissin caliper, monoshock sa ating pinaka-rear, sa ating standard version. At ang pagkakaiba lang nito, yung decals sa pinaka-logo niya, yung name, ito ay naka-decals lang decals lang siya. Yan, parehas po sa standard natin na white. Yan, decals lang. And para sa ating ABS version sa premium, nakita naman po ninyo. Yan, yung premium natin naka 3D emblem na yung pinaka-logo.
3D emblem. And here, naka-keyless na rin tayo, keyless system. And meron tayong USB charger. Ayan o. So, USB charger na rin, digital instrument panel, slipper clutch, and equipped with ABS. Yan po. So, yung ating gulong, ayan, yung ating brake sa likod. Ayan. So, same with our Miller X na black, metallic black. Ang ganda, no? Ito. Gold color yung kanyang emblem. So, gaganda nga ng motor. Actually, yung down payment nila dito, nasa 20,000 maybe. So, pwede po kayong mag-inquire sa kanila. PM nyo lang sila sa kanilang page sa Honda Guanzon Urdaneta. Yan. Yung page po nila, yun yung kanilang page. Mag-message lang po kayo. Ito, yung atin namang racing version. 3D emblem din, pero yung kanyang, para na siyang, silver or, stainless, yung pinakapangalan. Yan. And gold color yung ating mags or wheels. Ayan. So, yan po. Ang ating brand new Winner X Racing. Ayan, yung ating pinaka compartment. Wow. Yung gas natin capacity. Meron din tayong tools dito. Pwede mo ilagay dito. May lagayan sa dito. Ayan. So, yung kanilang pinaka-seat cover, mapapansin nyo yung ating racing, same lang sila ng seat cover ni standard. Ayan. Pareho sila ng texture saka ng style. And pagdating po sa ating premium, nag-iba. Meron siyang stitches. Ayan, meron siyang stitches dito. Mas premium design niya. Pero yun lang ang pinagkaiba nila para dun sa ating racing and standard. So, yan po ang ating special update sa inyo regarding dito sa ating Winner X and racing version and standard version. Ayan, kompleto sila dito. Plus yung ating premium version. Again, yung ating standard version is 125,900 pesos para sa ating presyo all kasama na yung LTO. Ang ating racing version, 135,900. And dito naman sa ating ABS Premium, 131,900 pesos. Ayan. So, yan po. Yung ating update sa inyo. Alright. So, guys, dito ang dami nilang mga units. Pwede po natin silipin ngayon. Labas po tayo sa labas. So, mga naghahanap po ng Honda Click. Ayan, no? Naghahanap po ng Honda Click. Meron silang blue, gray, red, mga special edition. And yung ating standard version, black, gray. Meron sila dyan. Ayan. ADB 160, color white. Ayan, no? Available dito. Naghahanap po ng ADB 160. Ang kanilang cash dito is 170,900. With 125, ayan. So dito po, ang store na to ay para lamang sa mga Honda, no? Honda lang. So again, meron pa tayo ditong Winner X na white. O meron din tayo ditong Supra GTR 150. So yan po yung mga available dito. Okay. RS 125, XRM, Honda TMX, ayan, no? So yan po yung mga available dito sa Urdaneta, Pangasinan. You can check out yung branch nila para sa mga gusto pong bumili ng kanilang brand new model. Ayan. So ADB 160, naghahanap ng ADB 160 matte red and matte black. Meron din sila dito. So white, red, and black complete sila dito. Ayan, so Click 160. Ano, may Click 160 rin dito. Ayan. Click 160 white. Available din dito. Red and black. And eto yung mga ano natin, ADB na 160 na black and red meron pa. So marami silang mga units ngayon na ADB dito. And kung gusto niyo man ng Honda Beat, meron tayong dito yung Playful version
And meron din silang tawag doon premium version. Ayan, playful version, red, yellow, and blue. Ayan. And XRM, ang dami nilang XRM dito. So, meron tayo ditong version na anong to? I think XRM and mga off-road bikes, XR150, CRF 150. Ayan. So, dito po tayo ngayon sa Urdaneta, Pangasinan. Ayan. Honda Urdaneta, Pangasinan. So, kung gusto niyo po maghanap o bumili ng motor na Honda, kumpleto sila dito, no? Ayan, pinaka Wither X natin. Yan. So, yan po yung mga available nating units. So, sa mga naghahanap ng Winner X, ayan. Pakita tayo sa inyo bago tayo mag-check out. So, yan mga idol. So, yan mga idol sa Winner X 150 standard version, racing version, and premium version ng ABS. Meron sila dito sa kanilang branch. Dito po yan sa Honda Guanzon, Urdaneta, Pangasinan. And kung gusto niyo po mag-inquire, magtanong, check out nyo lang po yung kanilang FB page na Honda Guanzon, Urdaneta. Ayan, Urdaneta po. Makikita nyo kagad dyan, naka-Honda logo sila dyan. Ayan. So yan po yung ating feature para sa inyo ngayon, yung live natin for today. Update lang natin kung ano lang po yung available dito sa kanilang branch. Especially, kumpleto sila ngayon ng version lahat ng Winner X. So yun po yung hinahanap natin para sa inyo. Kaya punta na kayo dito sa kanilang store at mag-inquire. Yan mo. Ayan yung mga nagtatanong po sa atin ng big bikes regarding sa Honda big bikes. Ang e-clutch ay hindi pa available. So marami kasi nag-inquire sa atin. Yun ay darating pa, month of June. So pwede po kayo magpalista. Sa inyo lang yung details niyo, pangalan, address, at contact number. And sa mga gusto naman bumili ng brand new model ng Honda, yan, pwede nyo rin ako i-PF sa ating FB page, Boyet Salabarria. Yan. Sasamahan ko kayo at i-assist ko kayo na makakuha ng units ninyo. So again, ang presyo po nitong ating standard version is 125,900. ABS premium is 131,900. And racing version, itong racing, ang presyo naman ito ay 133,900. So yan po yung presyo. Kasama na ang LTO, 3 years registration. Included na yon. Dito may previous pa po kayo dito na half face helmet and yung, I think yung temporary plate. And meron silang pre-service dito pag sa binili nyo ng kagad dito sa kanila. Yan po mga idol. So huwag kalimutang i-follow ako sa ating FB page, Boyet Salabarria. Salamat sa mga nanonood sa atin. And sa muling pagla-live natin para sa inyo, mag-update tayo ulit. Alright, mga idol. Ayan. So, shoutout po sa 80 viewers natin. Ayan, salamat. NMAX, wala po silang dito, Yamaha. So, puro Honda lang sila. Honda lang po yung kanilang binebenta rito. Kasi Honda to Honda Urdaneta Guanzon. So, yun. So, naghahanap po ng Yamaha. Mga idols, wala po silang Yamaha dito. Honda lang po dito. So again, sa mga naghahanap ng Honda motorcycle, small bikes, mapa, scooter man yan, sports bike, underbone, gaya nitong ating racing version. At kung naghahanap po ng business motorcycle, TMX 125 Supra, TMX 150. Yan. Abangan nyo po yung ating magiging full details ng price update natin sa Honda. Yan. Gagawa natin, iikutan natin tong kanilang store para kasi kumpleto sila sa units makakagawa tayo ng magandang price update para sa inyo. So yan mga idol. Honda Winner X racing version, isang unit lang to. Sa mga gustong bumili, paunahan na lang. Punta na lang kayo dito sa Guanzon Urdaneta. Yan. Punta na lang po kayo dito sa Guanzon Urdaneta sa gustong maging may-ari nito. Kung gusto nyong i-mine ito ngayon,
punta lang kayo dito sa Honda Guanzon Ordoneta. And mga naghahanap naman ng premium version, black or red, available to. Meron pa silang 2 units per color. So, dalawang black, dalawang red. So, hindi na nyo kailangan magmadali. Bukas, punta kayo dito. And sa atin namang mga standard, dalawang units din yung available. So, pwede pa nilang dagdagan pa kung sakali ma-sold out ka agad dyan. Kaya, message nyo lang sila sa kanilang FB page na Honda Guanzon Urdaneta kung gusto nyo pong bumili. Alright, salamat po sa inyong pagpanood. And siyempre, tatapusin na natin yung live natin dito po sa Honda Guanzon Urdaneta. Salamat mga idol. Yun, ang dami pa naman nanonood sa atin. So, we have 110 viewers. Salamat po sa inyo nanonood, mga nanonood ng 110. Thank you very much. Winner X 150. Ayan. Papasulyap ulit sa inyo. Standard version, red and white. Meron silang tigda-2 units nito. So, pwede kayong bumunta rito at bumili. Racing, nag-iisang unit lang to. So, paunahan na lang sa gustong bumili ng racing. So, kung may cash kayo ngayon, 133,900. Pwede po tayo sa cash. And kung gusto niyo man po ng ABS Premium, 2 units yung black natin dito, 2 din sa red. Yan po yung mga available as of today. Ngayon lang po siya available. So, kung halimbawa biglang may bumili, babawasan na yung units. So, siyempre, pwede naman nilang dagdagan pa yan. Alright, mga idol, salamat po. At magtatapos na tayo ng ating live here at Honda Guanzon Ordoneta.